أصحاب النار
أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Sadaqallahul azim. Balasan Allah yang bertawa lakinyo pagarinyo kukebatian yang siko saban ko para man Allah ubalasan ka naman po Allah o kaya pamamagin ganyoron. Itano din sa gilgae ipulad na mirkano sa gilgae paganay ang hadir tano so dakan narkano ron ipaladan na penalamatan namin gilgae magbabaloy play sa gilgae Islamic Seminar tano ipon sapunan na sa kanya nuntoy makalalay sa gilgae seminar tano. Kagaina na niya katawag na sa mga pudami sa Egypt at tanto kung ang maliwanag ang kakukupira mo. Sama na man na kukuliling sila ng na ilay nila naging kaya na itano. Nalamatan namin nga awatan ni hindi na bubayan niya si As TV. Sumabot sa frekuensya nila on Islam na budetigyo niya doon. So kapo pagariya na sabab po kaya damay rano na sa ayak kaya rano na kapapasangan na koron kung katataguyan si na adun amya kapamikir sama pia pamikiran isama po mapia pamikiran na inukiran sa buba autoro so remote tano sa gilgae Islamic Seminar tano kanaw to ubam yada sa kawang-kawangan penalamatan na ni mamrugil ka iya mga pariyani amya kapagantangan sa gilganan akyat agunsan sa buba banag ito'y pinakalapiyang mapya o kaprimo tano balasan siran wallah gilgae ang mga pagaritano sa Nidaul Islam 966. Bisabab roon ayat na panalamirkano nagyan ka apaganay ang muhadir tano aalin tanwaya sagyan ka coastal area pamamakin din tano dasalakaw arumar ki Mahmud Abu Hamad Abdullah kataya guru Sumay.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penting wallah sekanua daun-daunan ami rumah saisi datu baik wata manatau na membegini wa muntain badas wallah ku kadar pa ku daun-daunan adi pagadadan sa ilmu ayat pagadadan tamusi na su ilmu ku agamatan wa agama Islam na peminggu ku Allah di kanusi penmada na ini relalkan Allah suaya mana niyan na disatan kakagigin ni betandang langwan adi pagadadan sa ilmu asulangwan adar pa adi pagadadan sa ilmu na raudatun min riyadil jannah kalama-lama apadku kalama-lama surga sudi penmada sutau udar pa apagadadan yang sa ilmu na amay kamakan ini at amagi ikhlas wallah atipun pagadadan yang suagamanyan dari kanu si penmakaganap na insyaallah na iprilarkanu wallah sulusani. Apangin tak wallah memberi niwanan ayam mala na ipniakan sa madak lalimu apun wallah. Ulang-ulangwan ami akatundingan si sumia kapamikir si ayam mala nagyang kaya administrasyon si Salian kaya municipality Malabang sabang sa susang nun napaganay penay mandakan munisipyo aswaya mana niyan na mga pagtaw niyan nasi ini yang siran pagakuya ko kaswa airan wagamairan agama Islam. Nakukuha ng kaswa asudan to na ako yan sumadar na tao ko kaswa airan wagaman yan naminin Panginoon tulan yan suaya maanan yan na pagtaon yan na so Panginoon tulan ng ulan to kung pagtaon yan sa saluman na to ano isusimba ko ng puluragon na pagling ko wala amang bigyan na yan, yang kayamanan yan, nakapapantagan, ada to tanong si saging ay municipality ang Malabang, saba, sa tito kayamanan yan, kasama madang na tao, na tumuaya, yang kaya kapuraswayo sa ilmo, na tumuaya, adi suwaran yan pamdi, sa kayamanan yan, na miya makalalapira, kasukaswayo saya, asal liman abatang, naumani sa timan abatang nasa pulo amapya naumani sa timan amapya na malayar ga isu dunia agu sumadadal mo lupangin tako wala mong begini ya yang kaya agamatan mo agama Islam na agama ini bulong bulong panyakit kulawas Abu budong upanyakit o kapagingit suwala na piter yan sa Quran at tigyan na wanunazzilu minal Quran ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin. Ini turun namin at tigu Allah ang pedesang kanana Quran subudong. Abu sulimu o siranuto amya marantaya. Ino ay suwagamatan agama Islam na bulong. Na ayang bulungan yan na panyakit tubadan, abu panyakit wapagin. Kadua su panyakit tulawas,
Aku pada kita kapagi. Tadi berita bagi yang suratul Fatihah. Na itawar ka kung ipagalan sa mga pito. Na insya Allah nagpipya aging buka sakit yan. Inupan di mapiyang buka sakit yan. Kung kiptiwag na kaon kumangayat Allah. Datang na suratul Fatihah. Kagiyang kutuwa sakit yan. Na iplinangon Allah. Kakagiya suka sa sakit. O Muslim. Na kenal mo nuto siksa wala ay pinanyanon awan urusan niya kamelwaya. Gitu. Suka sa sakit mo may nasimba. Na suka sa sakit mo ay mga niya na sarwang ataw na siksa. Dito niya. Inuhihirap na sakit sumumin. Naman yan yung pagpakalagi yung tapanalamat yan wala. Kung yung tapuni-puni niyan si wala. Kakagiya sukap ka sakit umumin. Na ipli na mo to wala. Kena ulo to marata. Panyakit unawas na mulumon. Nyatero. Agiyan po ng mundo hadith. Ami akan tali mo maku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa kata wa mama. Artinya ya Rasulullah na usiat ya kungka. Tikun Rasulullah jika digini. Miakat dunia nun materuna ayah buah usiat ya nun natiga na jika digini. Na miato ni manto agiang kanana hadis na unggulan leka adika penggeni na kebianian agiang kanan ahai belanda. Bunuh. Enak ni mana dia ada mana ahai belanda ira wana ke apa mana gini. Nah, dia kai agama Islam nak kenapa si ibu bulung kupanya kita lawas ke bulung kupanya kita kapri. Antunai sabab na upama kung pagduntan o tutulan sang kaya agama Islam na antunai masa akyatan limuman ang kaya agama Islam na ay akyatan limuman agyan kaya agama Islam na supagtaw na miskin kumiskin supagtaw na ayap simberiran na sobra so 30 agunam abarahana sobra so 30 agunam pulo abarahana ang simber sang kuto ada penakapakatali mo agama Islam so ino na sobra so 300 seragon na itim pada sa ulo sumangarap ini tangan wang kutua mau daula niya katali mo maangkaya agama Islam na kaya talimuman yang na mga tao kubri ako mayan siran saraw na kayo sa kinitaran o kapublisyan ko tamasa. Pinutulog na ruway ka prumunta no may naman kaya kamatanwa ng Islam piura bulong. Nagyan ko to kaya talimuman wagamatanwa ng Islam ang mga tao ako mayan saraw na kayo sa kinitaran o kabubri. Nami ako makakutang malay gagawin na ito. Na inipo niyan sa pangingitangon na siyuplayan niyan sa pato. Nataman sa mapurwa padagang na siyuperpaisyan. Na iniraot so agamatan ng agama Islam sa suli kagluyagan o mga pagtaw sa kutuwa masa na ipong pinanawag sumiyakat na lakuon sa kakawa sa mga Muslim. Bulungon ito agama Islam. Miyaman yan ang kutuwa mga tao. Ang pumri sa taman ng pumri, kakumihan silang saraw na kayo, na siuli po datuiran, ang kutuwa kakuyagan, na inipo niyan sa pangitagon, na bigyan niyan sa pato, na taman sa mala padagang, na inulinan niyan, na iniraot sa suwayamanan niyan na mga Muslim sa kutuwa masa. Na pada siram itu wasala juga sadiakan. Antai kuat sadiakan. Kamu kan ambil sadiakan nak kaki itu masuk juga sadiakan. Nanti udah tu antap mani pengaruman apa pengaruman nabi. Nak kaki itu masuk pengaruman. Nanti dia antap mani
ni makapagbayadan ni subayadan yan. Nakaikaman sumakapagbayadan kung mga Muslim na tigyan na yung manapluan niyo na sumakapagbayadan. Kung mga sarwa nga tao, ang mga Kristiyan, ang mga Yahudi, kabayadan na kapag subayadan niyo. Ilan naman na ito? Bulong ito agamatan mo agama Islam. Nagyan kaya masatan naman ito na siguri ka pulong isang economic crisis na intero alibro sa dunia na may lakat. Lamuan na mapasang ikambal sa libro ay ekonomista na inambalan niya ng kanan na libro imbulog dyan kay international economic crisis na sosial ang tarungan sa Pilipinas na eman ko piyan na lamuyan auta nga Pilipinas na sobra so 10 ang 4 kabilyon adula auta ang iyan kaya Pilipinas. Ayaman ang to nagyan kaya bulong iman ko naging pagabulong sa kaya crisis na sumulong ko ang matano na miyaw man yan ang punto ang mga tao ako miyan sa una kayo na inidatayan ng punto ang bulong yan ay inipo niyan sa pangingitangod na taman sa manapadagang na siyo perpaisyan na may kiwasan sa mga Muslim na ipinanawag sugyakan na nagpuong sa kaya kiwasan sa mga Muslim na bulungan ang mga maniwag ang Islam na ba na pinugaan tanong ba yung pinagkatoon tanong bulungan sa lakaw sa nga nabulong mga matanong dahil itong nabulong suginan minitang sa isang kapobre na sugisa tangga sa yung puto kapobre na miyagong ba sa isang sobra so talugatos abo ng pulong abarahana apsibuan asala ko po milaman na masurido na miyuntod so ayamanan yan na panguhukom si isang kotador pa panguhukuman yan dali dito no to umiyakan wala ko nabunmulan uli na miyakan salang nabunmulan na ruminisay dali na miyakan ko miyakan nakalito yan ang sumunong huwag naman agama Islam ito ko kumiyan nakalito ito nang doon sa iya miyada surido miyada sungkap pabri miyada suasu madabatang dito niya suwasi sa iyong bulunganan o agama Islam ada at ketuunan tanurun abulo ayaw mo iman to arat tanong na ipubulong tanong ang iyang kaya agama Islam kakagi bulong na padunayan niya kalilimusin iman to padaya bulong ang iyang kay ayaman niya nakapagiging tanong ka benda ang mga palataya sa ulimaswa suwaga matano na hindi kong bulalan. Diyan kaya na matano agama Islam na 5 pulaw siya. Ako numero ko na yaman. Na ilayang tanong ko na kung kanana pulaw sa wanda tanong kong matatama na. Benda ano mga paratihaya sa andi ikaw tumupulaos na miyang supupulausan. Na may agama tanong agama Islam na 5 pulaw siya. Isaw na ang kayamanan yan nakapapantagan ko sa tanong iman ko masa kapuisa katir kapuenta na ikadua punaw siyan nagyanakan diya ka ang tanong may day wanda tanong matataman sa kaya gamantan mo agama Islam Kaalmas bagang kainong tanong dito tanong biya agamat tanong so agamatan mo agama Islam. Agian kaya agama Islam na istigong biya sa kaya dunia na istigong biya pun sa mga namawi. Na anda sabab iman to na yung kapila yung na dito tanong biya so ayaman niya nagtatanong. Ano to sabab? Na sumulaos na umauntang sumpulaos, na miyauntang sumpulaos, ano? Na iman to na yung pakaisya, piray di makan dia kata umamaranaw. Pulaosan ang magama. Ayam pero na mga pandiyakat, na upama ko sa mga bay, na nawalong pulo ang 7 kagramo sa bulawan niya. Uli nawalong pulo ang 5 kagramo. Upama ko sa iyo ayam na 40 ang kambingan, uli na 30 ang sapiyan. Uli na adan
Asobra dulu itu senggibu pelagaya. Gina. Di mana maka dia kan? Kaki yang unik makan dia kan di kaperanai itu. Kayak mana dia peranai nasuti makan dia kan? Ino kapan di peranai kapu mereka? Dah kapan dia kata? Mana telah di makan puasa? Kaperawan mengedepannya. Perawan menjadi pedayan, perawan mengedepannya, perawan untuk terakhir kontrak, dan perawan. Nah ayah ini yang dimantu. Nasi isaranau na 5% so siyaw polo ako 5%. So mga 10% na ayaw po nyo di mga diyakat na 5%. Na, pakay siya, itigumpiyatan ang kanan na 5%. Kagi po di mga diyakat ako maranaw na 5%. Na siyaw polo ako 5%, na 5% diyakat. Sama ito, na upang akong pagilitan na sunod sa mga pulaw sa mga matano na kaya mautir sa kaya masyatan naman ito. Agyanan, hindi tanong yung bibitiyari naman ito ang dimanay kapakatin dila tanong. Kaugyanan mga tindig na lang na yung tanong. Ito na yung pinayaw na katigumpiya. Iyan kaya agak matanong, nakatigumpia sa dunia, nakatigumpia pun sa luar namori, kapakasurga sa luar namori. Kaya iib si mabugdal dano, pira iman po hindi manambaya. Aaya petiru na sambaya na iya sa parang kanian, uwe na ka, amang ararata, abuso mga basak ka, biya kasisingay. Yun ang sambaya. Nayakapiliran na biya ko na kaya maranaw. Nakiyatang ka na kaya kasinda may ginagayan. Kasinda po. Nakiyatang ka na kaya kasinda may ginagayan maranaw. Nabiyak ka na kaya pa ka nakalilang po kay matanong ka Islam ka ayam niya to sa dunia abalisintaan at tribe na maranaw. Kabiya suwataya na nilisida. Iya mana nasinta na panta, di na dipanta. Kagian kutu apa mamanta, na pihak pinalutian ang tatanam kung sa kutu panta. Bukan kaya mga bayang yang atas na pihak pinalutian ng kutu tatanam guna, riuraw niya na daula. Namiakan ayaw kang kutu ayamanan yan na panta na mimbedo apoy. Nautan niya di panita, namiakatan, namiya juga tapanta katigila. Lagi ayam manas pantang na kira na sinda. Lagi tangan na may ginagtanuan na namiyakala na minilakad na luwa ka matanong ng Islam. Ang kayo, diyan kaya sinda na ano ikaw pamaninta ka. Nalumayo ka kasinda ka na amay kalit nagkatanaan niya na mga papatot sa kutay isinda ka. Na-share ka na kumbali na. Benda pati nga man. Diyan. So, kaya nang tatanway. Kakabia sira tanong liman to. Nakapapantagal ng tanong. Yan kaya agama tanong agama Islam na yamanan yan. Nasunod sa mga pulaw siya. Nasi tanong niya tamat na kaya di tanong ni Kandidawaya. Umanay siya na kundaway niyan. So, datarian ang upakat. Ginawa sila niya mas kami malami ang pasal buwag ng Islam. Nasiran na may tulbi ang pasal buwag ng Islam. Nasiran na yung kinubukiran na bida. Nasiran na yung manay-manay yung kinubukiran. Namiyataman kami man ito sa ngaya kasugyata. Na amay ka pangidayin. So yung pamamang kulwayamanan niyan na umanisa. Apian tunaw na upakat. Kaya niya kaliw na upakat. Isang niyang kayamanan niyan. Na ikinwa Pilipinas ng ganusat upakat ang Islami. Ang palay dito sa ipigumpiatan ng kaya namatan ng agama Islam. Ang gulanan, o kitong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Palay na sa dito. Ugay na amay ka tinasan na sita mo matataman sa kaya bitatan ng imanto.
Asunun sulima apola usu agama tanu agama Islam. Na ayah mau udah bisa dulu nanti. Nanti ini singnya nak tikumpiah. Dia nan sumaunaya. Na ayah puna andu bertanu. Namanya dikan di dinawaya. Datang ayah dia katudu na tanu sina. Ayah apa katudu na tanu. Na ayah ditanu di dinawaya. Na para agama tanu agama Islam. Dia nan dah salah. Ayatnya keluar tansi, aliyang kaya ayamananyan, nakapapantagan ayamananyan na mayor tano, na ang tano makang ginawa isang para kuwala, kakagiyas so kapakang ginawa isang para kuwala, na pagkasirong tano, siya kung masa amayaw sa tama na mayaw suwadungan, amabla mo yung umanitas sa suating yan, na ayaw mo pagkasirong ro, na sumataw, aming ginawa isang para kuwala, na pangin ko kuwala, ayamananyan na padentang tanur, apa paguluan tanur ng kamayaw tano, apa serong tano, sa punta serong Allah, umayaw sa tama na mayaw, suwaya manan yan, naluwa na mo. Biasa na una yan. Kaya pangatutun na tanong sila para huwagama. Kamada, kaya hindi kang ginawin Arab. Yaw tadi kang ginaway Arab, nataman sa painitan, narungkong matataman ang tadi kang ginaway. Naiman doon, asokiyada, panawapang. Namiudas, ako tadi kang ginaway. Ang yasi, siya na muli ginaway sa panaw, apa kayo ng lahat. Di kang ginaway na kanyang malaya sila. Di kang ginaway na kanyang barara para palaya silang maestro, palaya silang ustad, palaya silang sulutan, palaya silang emanan yang nalagi muda. Kagi asiran na emanan niya na pumulay asiran uli na kagi magpedasiran sa politika na miyaw sa mga ginaway sa para kuwawa. Di na ni maulaw na. Nagyaya na kailangan na kayo ng katanwayan kaya mampedad ka naman. Kailangan na mamalaw ay kapag ginawa itanong na para kuwawa. Kadin na lang makamoya. Bupo naman ang mutuwa relisyon niyo. Malagi ito, hindi ka pakatula kayo. Na so relisyon wala na ayaman adumineclare sa mga realidano sa katanong na mga ikhwanul muslimon, mga realidano mga muslim, bumubayatan mga muslim na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitero yan, al-muslimo akhul muslim. So Muslim na pagarin yan, sudah tarihan na Muslim. Pataba yan yung miniklerong na tao. Ini upara tayo, upara na tao, kaya muna niya, saya dia diklera, sa mga ikhwanul muslimin, magarin yan mga Muslim, na para na kaya muna niya na tao. Kasiyanan, baka po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapitero yan al-Muslim, akhul Muslim, so Muslim, na pagarin yan, so ay mahalan yan, nadatarihan na Muslim, diniklir Allah sa Quran, aming gula ng Nabi Ibrahim, at iyan na huwa, samba umat muslimin. Sunod sa Quran na yan matanong ito sa Muslim. Natin po yung dismiss tanong. Ano hindi ka niraw mali ako mapagali? Nakantay pagali ka. Siya ka kasura-suro pa. Yan may pagkanagdiwa din na sila po yung mga ikhwanul muslimin. Nasa kami na din, napinigwa na nakatiro. Ada taruhan kaya ka. So kapag yan yung mga Muslim siyang kaya ka. Dito sa Cameroon, ang mga pagarin niyo sa kaya matas sa bunda niya may nang ipulot. Tadi misubakan so hadis Rasulullah, awli misubakan so katiru Allah. Asa katano, tadi declare Allah magagali tano. Na magiu maginda kano, sa kera lang itang kami niyo pan. Na itigilangin sa ginawa niyo. Ay mana niyan na magagali tano. Kangiran iisutul na tano Allah. Magagali tano. Na ay pang ginawa yan tano na kaya agama Islam. Saan tanong matataman kung ikang ginaway? Iman to na oras at liman to ay panggulalang tanong kaya agama Islam. Pakalaan tanong tadi kang ginaway. Pakalaan tanong mo ay amanan yan nakakakalawat at tanong agama Islam. Sumasugun yan. Na oras liman to ay panggulalang tanong na ilayan yung manang kaya mampupitad tanong.
Si tanuan juga sangkaya kan tidak lupa. Ayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natijana aktsaru barakatin minan nisa'i aisyaruhunna mahra. Ayat kuna miyakala na ikabarakat ko siran ito ang abina sumay ito ang inigdaman. Butanuan ang suranga. Naguntan upang tadi sa bitigan tabieta na inibitan tanuron. Nali usang ko tawa tangabitang nasururan ubakit, nasusiwaka, nasusayat, patapanalagadan, patatabak, patagado, patakalataala na wato, patakasabu amagas, panayan patakasabu. Susikat, susamaya. Na ayam yang pelik ng utawaraan. Ayawaraan udah tu Abu Subay na pagaptepi. Sugunan ng wala. Pagaptepi ini sudah tu Abu Subay. Kenapa yang abalam benang kutu ayamanan yang nangan insan. So iya benang beniro na datar na kajian ayawaraan na di kepakai pemerintah. Kamu pun dengan pelita nama betul ya di dia bus. Gaya waran. Dari bus na pelita enggak apa ya kan apa le ketibo dia nah sumber santuaran. Waran ubay yang paling pengaruhan waran udah tua apa pengaruhan. Nah pelita enggak tu. Nah suki yang pelita tanurun sang karena nanti tiba dengan emanan yang nak sekatan pergedatan. Adikah kena waktu di tanah. Nah iman tu, nak punya gitu kami. Nah yang apa rumah saya maknanya nak sarwa tahu. Ambo ata mga Muslim mga pranaw na sobra sa 20,000. Tunay mana sobra sa 20,000. Kaya balang benar sa 20,000 ko mga magutautan. Dan mana main tak? Dia berdapat. Naurasiman tu, ay penggunalan tano. Susuhul agama Islam. Agian kayamanan yan na mga bayar ng tano. Ang kayamanan yan na mga mudar ng tano. Na mga rumahan tano siran. Kaya suhuan na ng Allah. Ang mutaketewan yan ng sawa. Ang wa ang ikul na haya maningko. Para pamangarumaan niyo sudah haruman yan orang. Ayah pamuk dan ay mga pagmutaw kami pamuyo. Piyawan niyo kaya rangitan. Ino to? Semua pagmutaw talo na may iday talo na kapag bilangan iran akini bidera. Ade ka kabaligi sa mutawa tata manguda. Nasa kita ng bata-bata dahil peluan yung nakakanya wata na manguda sa mapakaruman yan. Dia surya tahu peluang juga yang wata na manguda sa mapakaruman yan. Nasuwa tatano ko po daw na tingin na pangaruman na pera na itatan. Itatapo. Ikaw ba kay? Ako mani ay paano tayo mo yung nabiyang puto ay manan yan na bumutaw. Kaso mauli na pumanganakan. Nabupumanganakan sa bumutaw. Di po mo yung waking uso. Ino to? Andi kapakabang mo ng kasawalay kuwata ka. Namipun sukat niya ikang bebalay sa mansiyong kusurga. Na sumansiyong kusurga na sa timambu muntia sang putok kalama-laman yan na malayang adis sa dunia uso madadalmon. Iyo pa iman ang putok at tiruwala apa pamaharuman niyo. So imanan yan na mga karumalirakan mo. Kansiran doon sa mga wasa. Tama sa di ka mapangaruman, nasisa nga ito niya. Ano di ka pangaruman mo ba inak? Mimbuhan ang tarimelo. Mga rigalo, pambel. Pagkabilang-bilangan na benar ang punto ang adiro Allah. Pagkawasasilan. Sige udah karuman yan. Banang kayo na sa timang buo dun. Ada. Ano ka pangaruman yan? Nataman sa present na biya kilo mga kong dawa na ako. Hindi ka talaga makatanugin. Ayaw malala. So kakawasaan ang punto Allah. So orasiman to. Asulunin tanong sa mga tanong agama Islam ay ito mo yung tanong kaya mga berbutang tanong pansilang gawasan.
Di tanong na yaw, iyang tawaran inimbrekiran wala kabenar na ako nilang tanong. Ako nilang anak ko may tingin na babae ba? Dia ngaya kabenar dengan rambulan na piyuri pisara. Nayakan niya na mapuri pisara na bukamangan kamu kau beli. Kaya beli kau, aku tak kabenar yang kuat tapi apa kau. Mana niya na kaya kabenar niya na kailangan na mapangaluman na kagiri na ruhiya lang ada penayaw niya lang. Na kaya mga bago dia ay bilang ito kau na utak kabenar yang kuat may ini bro lah papapas na kau. Na pendawai kan usah dengan nama oi. Dia ni orang mana yang dia udah dia jual kasih umi. Perlu dua kalungkon. Sapi yang rumah ini kuasa untuk siang tahun. Badan susah badan nanti ada mau ada ini ketawa si mana di sini kan hanya dia kuasanya nak sampai bintang kuatayan. Dia ni kailangan naman yung katanungan. Haluan niya ng tanong. At yung tanong niya kasakiti. Nabadan niya na isa mapipigiran niya ngayon may tanong. Ino tanong, ino timo-timo ka. Ang tanong maswang kaya naman tanong ang Islam na ang tanong yung bulalan. Apa yang kaya suwa nga sana pamosa may katiga buksubat. May aldo po sana may katiga buksubat. Kali kaki datang. Kali kaki lantaran ada pernah jangan pernah kali namanya kata dari mama. Aginan mandi, jiran mandi tentang. Mana kalau ada pernah kali na saya yang dia una masuk to. Selalu mana mga bay? Labo selalu mana mga bay? Kaya alam mo yung ng mga soga. So kung subay na simboy nga niyan so yung mga kato na pamuasan niya ng kaya Ramadan na punutan niyan so karuman niyan na piyakasunod-sunod. Diniakan mo. Di buwag yung panabayang kasali mo waktu. Nabi yang puasa kasang kaya Ramadan. Na inunutan na si karumaka. Na yamanan niyan na piyakasunod ka. Ay di nga ya. Pagwita nga niya sa tulga. Nabakan ni bisa ka. Ha? Umana mga umana. Papakulan na mga duro ngayon. Ha? Pwede kayo ipunta ka di pa kapan eh ka. Kau mana mga panay na ay panunungan ka ng tamiyakuan niya ng yara muslim. Di pa ka kung nawala. Susupin ka na kapag napuduay. Ha? Kailan yung masakan ng mga boy? Sumapang bulaw-ulaw o yung mga naliyan na manusia na 50 penrang adakaan na kulang itang sulupa na may susuratan. Mataan. Baka nabuwas. Pera niya yung namusi ko sa Saudi. Niya na pana naman na marami ni mga duwe. Na mata arami bubya kayo dari mga duwe. Kaya niya kuris. O kiduwe ka abay na niya kumura. Ringa mo ito kapalapin ha kiduwe ka. Lamuan namin ni duwe. Nabay lagi ko surga. May mga sabat. Ang yang kaya mo ay alam mo ganyan na mga naipi siya bakit? Ha? Ada kau masuk sa ngayon mo. Eh, bakit siya talagang kuwala? Amataan. Amay nga sa kada, siya lang ang kuwala. Dati ka sususupik ako tao, ano ay ipigan mo? Tingnan niya na tardo ito, kabin niya ako talagang. Kung siya siya lang ang kuwala, ayaw pa na marantang mo na kay aagawatan mo agama Islam na andaman ay hibulagan yan. Paano manamarantang mo, hindi sumpang sa may agamatan mo agama Islam. So, yan na. Ay ini abiura pun memakinita ko siya na kaya pagkariyak natin. Mataga ko bin na yan. Pagpilusog siya na buwag di ko kibasaw.
Dia ngaji di sini kapur masai na mata-mata. Ako nabot yung rapol. Lagi na ni malayang ka. Kaya malalaan niya ka. Lagi yung takya pa kautong yung siyang keder pa. Asasaya pa ang mga malaikat. Na ito mga nikagirapan sa lang-lang kang kaya maana niya na kada jalida. Di na ni malaw. Ino kaya maana niya napakalunin niya. Makapunta ko si Ina, sulang-ulangwan. Aan na misisip nga yan, napangangapinin niya. Sana ka di paratayan ka. Sabi sa misisip mga ka, napangangapinin ka. Sikarumang ka, napangangapinin ka. Kagibidin ka ba kayo po Muslim, uban yan, tulangan, sudah tayo na Muslim, sa kalawanan, sudah lugawi. Wati mo Rasulullah pangilay ka one time permio si ikwala sa utadua ama sisimo ko kasama yang ngapin. Nakakiri sa katano na ano manariya tiri kapakapun ng ngapin ka sa baelagi. Miyaka ito, uwi po ng ngapin ng kaya baelagi. Takino ba ka sa baelagi na uwi ang ngapin ka na sa permio ko Allah. Wa khairuhum alladhi yabda'uhuma bisalam. Dia mutu ati Rasulullah. Ami alasi mga 2 kataon na anta permirulong wala na sa mga ngapi. Ino to? Ino kayo ni pa po ng ngapi na? Dahil sa kami ang ngapin, namin pwede ka permirulong wala na kaya ang ano sa siya. Nagyang ko to biya sibar ka. Biya sibar ka sa mga tatuwanayin ka. Biya sibar ka ilan lupa ka. Biya sibar ka sa mga ginawain ka. Namuta biya sibar ka na balasan na ka wala sa balas. Amma biya adin na apahitong sa kadaklian awar ko Allah. Yan na naman ang kakatiru Allah. Innama iwafas sabiruna ajirahum bigiri hisab. Mana niya nagyan niya sisisanan yan? Raramunin ka niya lagi ka pa ayan. Kanya lagi pakai puto dia utaya mananya nabi Arabu sudah. Dia buat dia sebaring kang idan mupaka. Nabi yang kamampu wala sabala ama piade na perhitungan arwah Allah. Dia kai akar mangkar lagi orang murid kalian dapat kan ini pamutu sabala agak pai akasa mapansay pakasumba. Dia. Oh, panginta wala. Batang di makatulong na perumahan. Kita nusip kumanat na railaan tanong wala kurilaannya sudah ada di sini tembingan na ayamala nagyang kaya manalian na administrasyon tanong na magumanuman ang kiran wala yung utama ng iran sa aya mafia na ikinaan na kau wala mo dia kaisan na yamala mo wala. Hari yang kasi kanu niya to yan sa kaya gimnasyon mga municipality Malabang ay inuwi takano rin mga manan yan na dato iwa pakapulala dengan niyan sa ilmo. Nasublos mo iyo sa nayamanan yan na tanto amalan kabibalas. Na ngayon ilan yung saya sa tao mo kay kulala man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sa tao mo kay kulala ay sungguh pengaralan sa ilmo na palabot mo Allah suway maana niya nalalang po surga. Lubod mo nga Allah sulang po surga ay makawa kasi nabimbalik man ay akakan ng anak kalama-lama kalama-lama surga sa sayapang kau mga malaikat at ikaw pada sang kaedar pa na inirelar kau wala suway mana niyan nalusang ka sa pagnintan ko Allah ang mga putalusi na din alam ba ayaw mana niyan sa talusi ko Allah sa ipaladang na siksalian kaya master ceremony kanyang ranong-manong sa kaya pagariang nalim asa kanya itito akin ganyo o ayaw mana niyan na minitali mo mamisi ang ang mga pedendeuan wagamatan agama Islam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masa kugod maray lagi mo tayo sa katanong yung alintano o pamaka bilintano to adimat na sanaan sa ko kay po sa Ramadan na kumbaloy alon to tano agyo to den ikipudutano si ko alungan amawritano. Sabab bro, sa tano din sa yung kaya sadaka bakal kay sa pulapunan paganay arapon. Ayam apian sugat so number yan na bayaw sa lima aputi biga na di ka pagutol sumagot kadiyan ni kailay kasi tayo ilay na diayaw karo namin tudugadin na di ka katawan ng taon. Oh, para magaan paganay ang number baka kuha sa margas 8 dalawa number 816 816 ada sekalian ya kan bayo sa lima dan na what oh sumama na sumasaya pagari ko para yuto ni bukan sa kaya kwan oh bisa niya kabayaw ka no namyan tudano balasan wala. Oh, next number dalawa number 392 bayaw sa lima pinibigupan na kita kasi pagutog tama sa di kami umasong margas o mga bae o dato na sungayan saya o balasan wala o katlo number danya mga giita na ron para live na live kailan yun nakakudutaw naging aloksan si ampuhan sa piko. Next number dalawa number 244 Martas 244 bayaw ka sa lima taros atin duduga hindi matatagwari isa. Next number pagkakuha sa isa kasako dalawa number man 793 kanya kakuha na bayaw sa lima Masya Allah. Last number say kumarga sagi kaya paganay ang makader Talukman number 309 daga bayaw ka sa lima tinag ka hanalay na nilakan 309 oh namata robot niya taman sumargas sa sobre na amay kalas number tigo management ayat din ay pala na merkano lagi kaya mandingan tano apiasakan atau muna kan ayat kan mapamakin gali sa propultano ayat pala na merkano agin ka alen tano makapopo pa na sa gaya coastal area si Al-Alim Hamiluddin Balindong Buebaw Abu Mubarak kataya guru Sumay. Di nama rumah aku sampai. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahul ma'budul murtaja
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulul mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim waqtafa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mga muslim, mga muslimat, ayaw niya malalambot sagyang kaya ulan-ulan na Ramadan na ditanurun di maguraduran na lima-lima gawi ayaw magbabaloy at lintatid mararanilan na abuka hakap pakai abang pernaran tanurun maka pernganon suaya mana niya namiyaw na nagustumiyawi nasi kuwaluman aagpaa naiman ko na kaya walang bro na lima gawi mapita na Jumaat, Sabto, Ahad, Ithnin, Talata naya mana niya na Arba'a o Miyuswata na kepakai maka pernah tanurun. Yan kaya ulan-ulan na Ramadan na ipon sa punan at taman sa yan kaya katapos yan lalamulang mga Muslim ayaman yan naging mamuasa na disiran di maguraduran Singkuli mo wallah na gusto nila yan na ayaw ala di maguraduran na adna pakuna na adna paktibaga sulang-ulang wala ayat yang pembuasan yan na pipi-pipian yan nagumian ng gila na sigurado kuna na sukman suayamanan yan na may alasarbu na sigurado na at dibagak at tori. Ayaw niya mabalaya bandingan na kalarkan imang tuwagawi at tanong niyo piya-piya ako pa kayo na yan na niya wayamanan yan nakamapiyano lang wan kung galabagat tano malagi do simba para kuano na mauri ang tawa ka kung kamapiyap para kununya tano na para kuwagamat tano na isag na malang magawin aayamanan yan naunayan yan nagyang kaya amya pikirak na bundingan ay ipaladang kanwimang tuwagawi agyang kaya ating mga ulama'ul hadith arifko ayaman agyang kaya arifko nasunti ko ba sa amranaw kananaw ibibir kapag kaya ada sa buta kananaw ibibir ikadua meranaw niyan nakapiyay mo kumukha nabulit pa kada no kananaw ibibir udi nakapiyay mo kumukha ugay na mga ulama'ul hadith apa dikiran suayamanan niyan na Imam An-Nawawi na ay hindi kubudiran nun tigiran na arifku huwa laylul janibi bil qawli wal fi'li
wal akhdhu bil asal. Ayat pendapat Fir'aun ayat maknanya narita nas kalian suai maknanya nakapiay kapatin duduna bulan siku katro yang nagustugan na bagtiyan maana awal na kasilap na niwa katro nadi ikaw nagkatakawan naguli ikaw nagkasakitan mo katro yan na wala nakatungpo kaniwang labak nadi ikaw na makapandamar kaayat na kumang kaun nagyang kutwa ay manan yan nakalunin agyang kutwa ninyo kabsi ang mugtaan yan ang imanarip amananaw ikapiro kanaw magpamakapali suwaya manan yan na magpakapo ng kunilayan nagumananaw ikapakindululo na at kanaw bakaw nagkatakawi at kanaw bakaw nagkasakiti o di ikaw na nagkipantan na wala ninyo kasi sinabutaan na sansabit naman na ang alambiyan naging domang kaw diyan kaya pagpiro na ayamanan niya na repta na ayaw po sitiyan ayaw surangan yan nagyan kaya ating mga Arab al-unf bimana sida awil masakka awil dayat ayaw ko na pagpiro na ayamanan yan na surangan yan kaya aarif kananaw inimir tapi mukmuk o katro na buhay maanan yan nagalabag na ayah surangan yan na al-unf ayah maanan yan na matras mabasang masakit na wala niyo kasi nabutahan na ayah na tumang taon na sukapak ang dumar nabigyan ko to ayah maanan yan na kagkernirta. So Allah subhanahu wa ta'ala Abu susuhuyin as Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyan tungyan ang kaya at kananaw na piawiran nagyan kaya ayamaan niyan nakabasang katagas na buhay maanan niyan nakakras ikapakinduluna. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat at-ru'yan bigyan na inna Allah rafiqun yuhibbur rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-unf mata'anat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aswallahu ta'ala nada lagi din na amananaw mapigil kung iyan pipantag na kulangwan mga kaanyan kaapit ang barang sa iyong nuway maanan yan na ilag niyan at lulugan niyan asin yan nakuwain sa nyawa sa iyan kutwadar pagi niyan ng barang saan naginumit na Allah kaya maanan yan napakaligaraan yan na nayaw niyan ubat-ubat at siko pagkuya luwi nagyan na ni Swalla nasipat yan ang kaya ayamanan yan na kananaw bugyan kaya ayamanan yan na kapi amok-mok bugyan yan ipantag si kulawan huwag maanan yan na mga taan yan wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-unf alay pambagay niya na akamapian si kuya maanan yan na kananaw ibilir alin yan ibagay si kuya maanan yan na mabasang na makras iya'y maanan yan na kapakinduluna. Yan kaya hadith na pwede ko mga hadith apyalutul o imam muslim siku kita yan as-sahih muslim. Nagkarutuwag yan kaya ayamanan yan na kapimok kumukap kapiyay bibir ko kapiru kapiyay bibir ko kapakinduluna nagiyay kapredit bang wayamanan yan na manusia nagiyay na nagiyay na malaang akasi
Waya maknanya na Muslim. Kasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na malayagat yatiruan yanun. Bigyan inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunza'u min shay'in illa sana. Aya makna katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naman ta'ala yang kaya kapi muka kapi bibir kapi kapakin dulu nada asai dah gelabak ayam mawidun na kapi amo kuno kena kapi kapakin dulu inun tahu na magupakat taidian na magupakat penediannya maknanya na timbangan si wallah nada tahu kumambu adin na gelabak kamapia ayam mawidun na katagas na ayam mawidun na keras, na ayam mawidun na tegena, kapan na puirsa, inun tahu na kepawingan yan, na keadaan saya maknanya na timbangan na kapan na. Apian di kapian yan, tak ay lagi dia na panganangkan. Na tingkah yang kutuak petayamos, sa mga tipiang panganangkan, na mga tipiang sedap. Na ayat doang kau na kita katatan na penuh angkau na pisembel na kalimat tahu gelebak ka ayat maknanya na din na banyan tahu dinian malimu na apiak mana kedau bamapiak ka bener itu udi na ayat maknanya na siasa diwa parapa na ayat doang lumag natun na tigyan ayat maknanya na tidak kau na kagaya kapapan taga na ayat maknanya na panganang kanami ubirin na bunuhaya kas lima pipia ayudian na magpakapian yan na ayamanan yan na mapia kagataman yan dia na nindalo kapia mukmuk na gusto ayamanan yan na katagas na kapras at kapakin dulu yang kaya Ramadan na ayat dia sa dunia Mesir kita no na pindia tetang yan ko kapia simbol napin dia tetang yang ko kapia kapakin duluna napin dia tetang yang ko yamananian na kapia dipentang rumanisa ko pedian belagi umambi dia tak antawa kada bi etanyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat at-ruyan bidana laisa siyamu minal akli was surbi wa innama siyamu minal lagwi warraqat wa izabaka ahadun aw jahila alaik faqul inni sa'imun ayat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti yana kana ubaya petirua akapusa na sukitar ginakukakan ng kainom siku kalundo kamatag na na ayamanan yan napad ugay na ayat dito kapusa na sulikakan na gunikay na makukalundo si Ramadan na gusto ka pa ng gilay ko ayamanan yan na allahu warrapat ayat pero na allahu na alam mo na katpiro ay lang ada apa menubalas kebetulan na budawan yang berkepuang na o kawe buya yang dunia na ayat pada pero na rapat na al-kalam al-fahish al-kabih katpiro apakah mului lagi bukan bidura na lagi dua yang maknanya na katum parasa na lagi dua yang maknanya na katpiro sa katpiro ay maknanya na marata sikop pamamakilan way maknanya na mahataw amatawang bilangan tao upamati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabaan na pagkauma ay sa tao apan dinawraan kanyan aw jahila alaik udina pulalulalumang kanyan kakagyan kaya kapayin tao na yung geda agyang kaya mga tao mga tipian ang mga tao ay mananian na mga mumbuyo daw lahat yung tibasaw na wala krisala apa kau makatao ay niya nakatawan supara niya mapia apan didawa ang kanya nating Nabi sallallahu alaihi wasallam udinang pulalulalumang kanyan apat pero niyan nakasukat pero
Aya mana niyan na marata ko pamakinagad. Nagupalian yan suya mana niyan na pusuha. Na ayat ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abot pero na kaon. Uli kani ka pusa. Inni saimun. Inni saimun. Aya mana niyan na dia kuat pusa. Dia pun pusa. Kena ubaya betul na kaon na supanita ka. Na kena ubaya betul na kaon na subastanya na aya mana niyan na marata. Kan kami sumumin alin betenang kaya Ramadan. Na di betenang Quran na aya mana niyan. Na ay sumbagian ko marata at turuk na sudah lagi na mafia. Na ay sumbagian ko ilang. Aya mana niyan na basta na bilang at turuk. Na subasta na sukat turuan na balinian. Nagul na balas aya mana niyan nagkakuan niyan. Yang kaya hadis nasi ayat ni alwi ukitab as-sahih al-jami abitur isaih al-bani lagu semua pada amal muhadithin atiran ahadithun sahih ayat maknanya nama bergeraya hadith dia Nabi Allah subhanahu wa ta'ala na itrupannya suai maknanya na sifat umaulik penian ayat maknanya na mga tao amat taong bilang tao mga tao diran hindi na ginawairan kung mga dewan Al-Quran na gusto mga dewan o hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ayat iprupaan niya nung sa Quran tigyan wa ibadur rahman alladhina yamsuna alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Siaran suratu Al-Furqan ayat 60 ayat makna dia kaya kata Allah subhanahu wa ta'ala bigyan wa ibadur rahman sumangawi penumas saling dugaw suwallahu ta'ala na niya kadak-kadakal sumangay ngarannya na mga pipiyah nasa diyan kaya ayat nasian binian sumangawi penian na mga bilangan tao nasian sian di kuingaranian ayat maknanya na ar-rahman mana amal saling dugaw amal kalimuon bigyan na sumangawi penumas saling dugaw amal kalimuon asway maknanya na Allah subhanahu wa ta'ala yamsuna alal ardi yauna na ayat kaplalak tawiran kuliyaw lupa ayat ang pinagtawiran kuliyaw lupa na kapaginataw at pangangalinduban mutawadiin ayat maknanya na ayat ang pinagtaw mga urikno Allah ay hindi tenang kaya Quran ayat mo yung na alalan na pangitawan kau yang hindiran na kaya Quran na uso mga hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat ko ilana ko kamot pagintawiran na kapaginataw ang pangalinduban hindi tiara yung kasiran na kumilabakan pumangatiro iran na ang mga kalimubaan na ayamanan niya na anak at tunto kaniwag na kumilabakan pumana ang kutwa kang pangalimubaan iran kanaw ba sila na titikala ayat na nila sa inawairan na silang pintaw ko niya lupa na sulaman sa nakaukiran na ruiran to kolongi sa ayamanan niya na karubadiran ka-opositanan o ayamanan niya na tabir na biyatan o Quran na opositanan o biyatan o ayamanan niya na mga katirun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama diyan kaya mga ulit numasaling lugaw ayamanan niya na ayabubaduiran amanhaj kurikulum o kapagitaran na Sribu Kristo Quran na gusto ito tulad ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat parangairan na igira ang iyang ipagpawalakiran sumangat tawa mga jahilun mga tawa mga duwala mga supaha ayamanan niya na mga inurantik wagama apiyak penakana ubah mga inurantik wagama na inurantik wagama supap para ngayon kada kuway mana niyan nagdiitan wagama dan kubiatan ng Quran
suwe mananya nakatiruiran na dakubiat Al-Quran supap para ngayakiran na ibilang ko na niya isinong bagakiran ya isinong bagakiran sumatawa mga juwala mga supaha ayat kanina di matro ang kaya mga tao ada mga tabian yang kuagama na ada mga litan yang namapia nagyan ko tuwa kapagkageras o tayina nakapagpali ko yung mga niya na puso na ayay pagsumbod agyan kaya mga tao mga ibadur rahman mga witno masaling gagaw ayay mga niya na pagturbiya dira na ginawayaran si Quran nagiran biya na ginawayaran ko biya tanong Nabi sallallahu alaihi wasallam qalu salama apiap dunia beras at tangilayran na kiyapan na pusuiran sabab mga tao ay maananin na mga biat tagiran sa ginawairan ayat na ipasumpudiran na ginukutwa mapia qalu salama ayat na ipasumpudiran na ginukutwa mapia ay ajabuhum bil ma'ruf minal qawli wa hatabuhum kitaban yaslimuna fihi minal itham ayat maknanya natin mga ulama tafsir adyan kutuat kaya giraw Allah adyan kaya ang mga tao ang mga ibadur rahman mga witno masaling dugaw na apya pagpumalian ako siran ang mga tao ay maknanya nada mga biatan yan sa ginawaran qalu salama ay ajabuhum bil ma'ruf minal qawl na ayat ni pusumbuiran ng kutwa mga bibiyan at guru wa khatabuhum khitaban yaslimuna fihi minal itham na ayat ni pusumbuiran nagyan kutwa mga kadru ama kali diberi sirang kudusa kasut tawadir kadin membasa saya mananya namarata naging berusaha si wallah kasut tawa ay mananya na penakit penian apa suka naging bulaw lasa dusa si wallah bugri nas mga ibadah rahman ang mga tao ang mga witno masasaling gagaw na apya panagkasakitan ng kaya pusuiran na ay pusumpugiran ng mga pipiang ado yaslimuna fihi minal itham ama kali disiran kumusa kada adusa maputiran disiran matao mamaninta na disiran matao dawa-daway na disiran matao mamanenta dia na ye mana niyan na indawan ay pagpengendau agyan kaya ay mana niyan narabata ilayuman yang kaya guntingantan ay mana niyan na arif kapiyay bibir kananaw ikapakin duduna di kawan kesakitan o keruyan dan tarutua di kawan mga penggemar o di kawan di kibentang kawan na ninyo kasi nabugtaan na ayat narkian na san sa kalbudin na gitu ayam ananian na mupagapastannya na ayalan yung tanusan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagusway mananya na mga sahabat yan kaya palutun way mananya na Abu Hurairah radhiyallahu anhu asyatingin ko paganay akapasadang pala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Masjidin Nabawi na ay mananya na asarmu kaayay aala doon na sutintanuan yung mga tolda na ayaw grupuan nila na pagkul ganaw ba ayaw mananyan ang niya sumin ko na niya kaysa tibu Abu Hurairah radhiyallahu anhu na kuryano kaya para sumbay ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na mauntun na nilikupan mga sahabat yan adi manutulan na niya katali umagyan kai aakrabi ay manangyan na sakat tawa mama at tagap kilidaingad upama ko'y man tunag tagabukid at niya nakatawan para may mapia nagwan tunang noon imapia ula-ulas at sudad na sumiyulit na niyong ton na di mamudi mamamakilag niyan biyag niya nagpakakiti na may dingdingil na mele niya ng kaya ini damas kita ayan uya alam naroon yung alagidanan naroon sumyaw na community na suyawan sa doon po mga sahaba kay surumagiran sa liyo
na ayat pikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiga nadao ayat mana niya na beliau hidup terora pakai bahasa dari bentuk miti na gunyo Musa sayang kana hati tiannya ayat pikir mga ulama na ayat tiga na kisah para Rasulullah sa umanyo sa umagin na paganayon na pagkaulan sunagis sa sulda masjid kaya mana niya nagtupak na naman nakitapakan niya nagkikayo lagi ang kutwa itiyan ikadwa na kititian niya na ginawa niya ikatalo na pagkakwasa ay mana niya ng panyakitian kapigil niya na kapitian na gaman na agakwa niya nun nagiyusok ang baliyon Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat mana niya na rahmatan lil alamin ayat niya suhong na limo si kulang-lang ay mana niya na mga kani kanawa ayat niya suhong na anak andumar so pantaw nang kanawa ayat niya suhong na anak karni so ay mana niya na pantaw ayat niya suhong Nabi sallallahu alaihi wasallam na rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin daat wallah akya sugurnya kare Rasulullah inuntaw na limo nagulo si ulang-ulang ay maananin na mga kaadun na diya na nipurawat na mga Muslim po kagwali Rasulullah as ay maananin na nagunian nagurasliyan ang kutuaan dumani kabulingka agdudo na limo si utaw pagtawag ay maananin nagdudo kagwaka nagtaguan ka di kami dumarakan ng mga tawag nagtaguan ka na di kasabapan sa ayamanan yan na taulag ng mga tawa ayam na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakaubayan yurakan agiang ka na mama pakaubayan yurakan na kay ko na makaubayan naging kutwa mama na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katawan ka o anto na ano naging kaya natataguan na kita ng other pa natin ko naging ito mama naging nakatawan anto na absay natin ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hada baitullahi la yubalu fihi giyayay walay wallah na di ko pakai ibabtiti dia yang kepakai bertipi ayam anaknya nak bawa nubai bertipi ilai mantau kuat kamu berduyu Nabi sallallahu alaihi wasallam amananau mananya nak teruk na gue mananya na mananau ikapakin dulu na kenapa dia nu bitero anda kali makabupuk nari anak inom ini titi wayang yang tabungan na perarang kita na nagantian na ngao ibahasa mo kurutah dan yan nung pirwa kapi yang daunnya sa kapangan dawa ay mana niyan na mapiak yan dan yan na bumapiak yan kung ay mana niyan na kanila niyan na kay ko na matiro nung Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat managbigilan niyan na sa mga sahabat yan ay mana niyan na didengar niyan aginyang panuntulan Tigana yasiru wala tu'asiru basiru wala tunafiru tigyan kiran ahli pamakalamu kenu dikalu pemakardu gugudan yuswa gama o kalamu dakar samutiro saubakan pemakardu saya kada mau na mga tao na maral yuswa gama basiru wala tunafiru pamanutugan sama pipia sadikan pamanutud sa pula-ula mga tao na ay mananihan na pulau yang kadiran ayat piruan yun na mga pipia asong puso maawat na pagkarani na suway mananihan na puso mapapasamo na ay mananihan na pagkapia akad ganyan kuwagamanian ubahkan matigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamantul sa atro akimunyo suwe mananian na pagkalamun yang kaya hadith na piyagayunan o Bukhari ang Muslim
ayamanangan nagyapan kuliran suting mga ulama amutafakun alay mana piyadayunan Bukhari yang sesuai maknanya na Muslim. So Allah subhanahu wa ta'ala nainarin yan sa Quran bigyan na wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj suratu al-hajj ayat tanah 70 Tigu Allah ada ailan wallah sirkano si kuagamanian aba ayamanan yan na marun uli na ba masimpit kaswalla na diyan kaya agaman yan na agama malamun nagwagama ayamanan yan na maulad nagwagama ayamanan yan na limo si kuayamanan yan na pagtaw yan kaya di ka pagagama naswayamanan yan na di ka pakang bida-bida sayamanan yan na bida-bida di ka pakang bida-bida wayamanan yan nakapasyunta si mga ayam na gusto na alik nagyanan na normal nanan kahapya si ko mismo ama sahabang Nabi sallallahu alaihi wasallam apares kirang dumadanga si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ibira na di makabida-bida so kapasyunta yan ako katiro Rasulullah apares kirang pagilay na pada siya ng ayamanan yan na mamagkin. Ubiyain na dito ang karamong sudirang pagayunan at tagya magagaw po sa siran o tarbiyah. Biyata ng kaya Quran na biyata na din kaya mga hadithon na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayamawi, uliran di ka pagagama na kang bilang at tao na kuyamanan yan na kapamagudata. Respeto umanisa si kuyamanan yan na tindibog pagyan. Pagpanutulan Ibn Umar radhiyallahu anhu amya kaisa tingin na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasi ko kaya para taling manyan kung kapakapuko niyan si kuyamanan niyan na Ghazwatul Ahzab na kagiat tingin na makauma nasi yung yan kaya ay sa kadrupo si mga sahabat yan ang pagkiran si Abdullah ibn Umar na ayat pitiro yang kiran kay kumaga sumbayang siran sa luhur at yun may kalsubiran si kuwayamanan yan nadarpaw Bani Qurayza mga Yahudi na nagkibabalin sa Madina di Madina na pakaasalan aan ang mga Yahudi kibabalin sa yang buto Bani Qurayza Banu Nadir Banu Kainuka na mga Yahudi na at kibabalin sa Madina sin kumasaw na na makatamis sila nito Nagyang kaya ay sa kalumpukan si kumasabat Rasulullah Abdullah ibn Umar na siyo gusiran Rasulullah asusiran si Bani Qurayza ama Yahudiya at ibabalin sa Kida Madina na ayatang ganatiran na Korean luhur kahit ko na mga sumbayang siran sa luhur nabigay sun Nabi sallallahu alaihi wasallam sa instruksyon aswaliran na ayat ipiro yang kiran tigyan na layo saliyan na ahadun al-asra illa fi Bani Qurayza tigyan na uba adalah sumbayang arkanway sab sa waktu asar inuntag na rin niya kauma o Bani Qurayza na miyani waliwan na gana nakatiro kada uba adalah tingtaa filosofiro uba adalah sumbayang arkano sa waktu asar inuntag na niya kauma karunin udar pa Bani Qurayza maliwanag kada uba adalah tingtaa ko na mga di maanaw to maliwanag na langon siya na pamamakilan kahit ko na matiruto Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingin na bismillah lalakaw ka nalongya lakawagin kaya ay sa kagrupo kahit ko na makalong siran paadra ka ba abuhumul asra fit tariq nasusabad ay mga muda yan na magaan nadapan sa depanuan na niya kamarudin si Bani Qurayza uga ila sa sabad kiran
Ayat maknanya na ayat aku kuda nian nama lumbat. Na ria usirana waktu asar salana. Ria usirana waktu asar sa ayat maknanya nalalan. Kait menarautan sirana waktu asar salalan. Namanya kagirau usabri. Pikiran ko nalan usalli hatta natia subuya. Tama sakitan rumah kaumah kagian nani ordir waya maknanya na Rasulullah ya kagirau konsus sabut aban nusalli diaki sembayantan iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'adna sabut ami sembayang salalah. Nah, ada sebenarnya disembayang kayak pialunya nang utornir. Nah, Rasulullah nak tawannya. Susah berpakai sembayang maya maknanya nabi sembayang salalan. Kayak dia sembayangnya na istirahat. Satu baka sembayangan yang suatu. Si kurasnya tadi saya kasih sembayangnya yang nak perkabir. Akalak mana berhidup pakai amal sembayang. Nah, kayak penaman butuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ayat tutul wa Abdullah bin Umar na tigyana falam yu'annif wahidan minhum dana sangat tahu abadiya wa Nabi sallallahu alaihi wasallam dada taruh kemampu ada abadiya Nabi itu kalau banyak diteroi sekarang wakil amisi sambayang ada apa juga memakai sa ordira ketawatan kepada tanah kami yang ada usahakan. Nah sekarang mana dari sumber yang apian yang aku ya sekarang yang akuman ayat mana ini mengawiti wallah nagian kaya agama tamu nagi ini waranian akalau sesati mana lalanian asal ini mengakadek nabi hidup nyapukas Quran wallah kajian kaya agama tamu nah ayat pegilainon nah ayat maknanya na pinggala bukon Nabi sallallahu alaihi wasallam na udang gala bukon Nabi anamin gala bukon si kumawas mabatian kaapya siya mananya na utaimin na giyanan definisyon yang sang kaya pero na bid'ah sa ayat at pero ni utaimin na tigyan al bid'atu dia ma ahdatha fi din ala khilafi ma kana alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi kailangan ketandun ayat ini utaimin ayat mananya namala asyik amufti yang kaya as-Saudi al-Mamlakatil Arabiyyah Saudiyah na ayat ini na pero na bid'ah si kuagama nalangulang wana pinbong kuagama masuk surah yang disuini unu Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi suini unu mga sahabat yan apiak mandang gulaw laong Nabi na may kwa namin gulaw laong si mga sahabat na paninuto si kwa yaman yan na sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katigyan alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin paleganan sahih ahadith ayat maknanya na paliwagatan torduliu suukitan lagu suukita waya maknanya na mga khulafa ar-rasyidin mana asunah ala kuma sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam na sekali sa sunnah iran nagyutod di ipadukong sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam nah ilan yung mananan yang kaya dia nutultalong ang yang gulaw-la si kumasado Nabi na siya na matatag si kitab as-sahih al-Bukhari datarutun mamwaswaya manan yan na mga sahaba na ada na kapitoy sa akan na uba lagi do kapitopir ilan yung mananan kailangan na maliwanag datag si kumasahaba na adna tinduy sa akan na uba lagi do tinduy anak jiran di kapakan tidak. Yang panutulah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Naskah yang disebut di manutul. Tigiana sami'atu rajulan qara'a ayatan sami'atu minan Nabi sallallahu alaihi wasallam khilafah. Tigiana niya nagakenang kaya sakat tawa mama.
Aku betiannya nang kaya sa timan ayat siku suratu al-ahqaf asurama mana ang bida Abu Sufyan ada koron pokapang betiawan Nabi sallallahu alaihi wasallam saja pakaian ganyan na anto daw di pinggu daw la o Abdullah ibn Mas'ud bahaya pikir yang sahih utama mana tarketi matia seakan Abdullah ibn Mas'ud ahadu min kibari sahabat ini tradisi lagi namanya seakan isu Abdullah ibn Mas'ud Aisyah kumangala ko sahabong Nabi Isa kumangala ulama kumangala sahabong Nabi dia jangan nakabut ka na sa Quran liya ka lang na Quran na bininasan ka na tarke kami ang bunga punaraka dan yang menuju beroa kaya membini tasiran waya mananya Nabi tal Quran akabar adatan kapi amo kemoka kapi abibir kapi akapatin duluna na ayat siwaya na menguntod na kung makin niya ng kaya mama akong betihan niya naging kaya Quran na tatalo na niyang pwede agyan ko to akong betihan niya ng ambida agusok niya na ganyan kung akong betihan kaya betihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kaya niyang kiyatag ang miyagayat na mautok na kakaptan niya na aliman niya kaya kung kaptan niya na aliman yung tamama Natiya na sumuta si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaayamanan niya na mamisita tao anak niya kapia ginawang buto mama kami ang dia na sisiran pumisita ko Nabi sallallahu alaihi wasallam anak tinginawa itu ito na ayaran kaya pakauma ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na tibu Abdullah ibn Mas'ud Ya Rasulullah miyaumang wag yang kaya pagariakan aku betiannya lagi yang kaya ayat sa suratu al-ahqaf nasung akong betiannya nun ng bida Abu Sufyan da koron ukap kaya betian kau nati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay mama na ako na kaya betian kau Nabi ayat Nabi Rasulullah wa Abdullah bin Mas'ud na ato na mapikir daw karakan Nabi ayat nama buku Ibn Mas'ud na kay mo man buto Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat kutua dua kabati ang bida na ayat pikir yang kiran tiga na kila kuma muhsinun umani sabkan wadul na palay na mapia so kapang betiaan yan ilan yung mananan so umanisap ka doon mo na palay na mapia so ay maanan yan na kapang betiaan yan ayang po yung tarawakuantan nagyang putuwa kabarada ito ng mga sahaba ayang maanan yan na damang-pikir nagdamang-damang ayamanan yan Ibn Mas'ud iba niyang puro na ginawa niyan sa putuwa mama aba niyan tuloy ribat tanan nasa kanyang kurik na palatyahan mo kan nasa kanyang ayamanan niyan na malayo mo alis ka kasakan na ayamanan niyan na ahad kibaris sahaba pada po pumangalan ko mga sahaba na ayamanan niya na dia kong kapulawan dari niya nung nututuwa kakanyasiran na niya bibigyan siran ng Quran na niya kakanyasiran ng ayamanan niyan na mga hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iyong kaya kapi amo ko nakapabaradatan na iyong kaya ayamanan yan nakapi kapag dulu na ilan yuman si Koreano Kipos umasa mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iyong kaya diyan na mapia apat pero na mapia amo ko na mapia dir nakapangalinduan na ayamanan yan na inigat na nairan dun na miyakas tayo sumataliin ako yan ayamanan yan na mga sahaba na miyapagalimakiran ng kaya kabaradatan na kapiya bibir
Namiyakan teman si kumat tabi'in. Na dataranan bila ayamananyan. Na ini pangitaw niran si saging kaya alo. Supat kay imam. Aaya ka para tutundong-tundong yun. Nang paganayro na si Imam Abu Hanifah. Sekalian itabi'in. Si kupat kay imam. Kasway mananyan na Imam Malik na kanawat tabi'in. Kadari ang tiyang kumat sahabat. Suway mananyan na Imam Al-Shafi'i, kanawat tabi'in. Kadari ang tiyang si kumat sahabat. Suway Imam Ahmad ibn Hanbal na kanawat tabi'in. Kadari ang tiyang kumat sahabat. Ayaw mo tumutuwang kiran sa tabi'in. Nasuway mananyan na Imam Abu Hanifah. Kakagya pito ni anoy. Ayaw tiyang si kumat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayaw niya bitong sungaran yan. Nasu Anas ibn Malik. Agyan ang isa ayaw ton. Huwag mananyan na Imam Abu Hanifah. Na sundutulan huwag mananyan na Imam Malik. Agyan niya katundog. Si huwag mananyan na Imam Abu Hanifah. Nagyan na su Imam Malik. Na murid yan su Imam Al-Shafi'i. Nang binusiran sa kapita. So Imam Shafi'i na pagpununta si Kusumo na so Imam Malik na rin pununta Kusumo. Na kalawa pinto o Imam Malik adunod si Imam Shafi'i. Na kalawa pinto Imam Shafi'i ada susubot. So ay mana niya na Imam Malik kakagay murid yan. So man si Imam Al-Shafi'i na murid yan man so ay mana niya na Imam Ahmad. Na detar itong binusiran man sa kapita. Kasi Imam Shafi'i na ayamanan niya na pagpunod si Kusumo. Na ayamanan niya na sumiyam Imam Ahmad na kanawag punod Kusumo. Na datiro ang Imam Shafi'i idudud suwa ayamanan niya na Imam Ahmad. Na dataro kumampol si Imam Ahmad. Na datiro mamutiro ay badudud suwa ayamanan niya na Imam Shafi'i. Umani sa kiran na ayam itiro yan. Tigyan na ra'i huwas sawab wa ra'yu ghairi al-qata walakin yahtamilu as-sahih. Pada siya sa video ang kanang patay ma'am ayaw maanan yan na sukting juga kan na ayaw katawi kuro na kurik na kapakay amaribat na sukting di pusa na kaurakan naribat ugli na kapakay amak kurik kapakan yung dugaan dapat yan video ayaw mo kurik naging kaarnakan para kaya yang menurun na saan-saan siya kumalig niya dudug dan kirananan kakaya dakiran suka pamimpuan na dakiran suaya mananyan nakipambaba na usa na kaukiran mga tao abang baradatan adi mamagdata sisi kiranang kaya aayamanan niya na parang yang mapia adi tarbi pamagusay agyan kaya buteron aarek mana akapi bibir kapi mo kapi ayamanan niya nakapag-induluna. So Imam Malik na niya pikir wayamanan na Abu Ja'far al-Mansur askan yan ikapapantagan al-Khalifatul Mu'minin sa diyang butuwa ayamanan niya na oras yan sekanyan imaw beriya Khalifah sa diyang na ayamanan niya na lupa mga araw nakikyan po Imam Malik as-surat sa ayamanan niya na kitab asumana kukuaw na muna. Dakano ko na edukaw eh? Ubang ano din kawan na pwede mo niya kapasan? Ide yung nangdad? Nakaw ko ide yung nangdad. Api ako din kawan na nanay at tagal-tagal na muna. Na, so yurat so yung mana niya na Imam Malik sa kitab yun na ay ibig niya nun na al-muwatta li Imam Malik. Ayamanan niya na kita baya ayaw palalagin niya na mga hadith na ayaw mapapadalun na mga ahkam mga hukuman ayamanan niya na bipilay sa butal agyan ka na kitab as-subulus salam ayamanan niya na ayaw solyan na mga hadith ugay na mga aqwalul fuqaha sikong mga ahkam as-syar'iyyah na ayaw mapapadalun. Nah dia pun diam kaya kita Imam Malik abidun yang sa al-Muwatta na tungan aya ya amapia kitab akya alo ya mga ulama ka aya bantu giranon
natigiran na yung kaya kitab Al-Muwatta o Imam Malik na afdalu wa a'zamu naf'an wa aktsaru ta'thiran min kulli al-kutub allati ulifat hatta dhalika al-waqt. Ilay naman ito tabantu-bantu kirano. Ayan naman yan ito na susumanga ulama yang muna mga Arab. Tigiran na yung kaya kitab Imam Malik kabitbun yan sa Al-Muwatta. Nagiyay makalalawan ang pinakamalaiguna malagkwaw na guna naguntan tuwa malaararan yun si kuma muslim na gusi kudi kapagugama amyang pasadat itabak ayamanan niya nakyang bulan ipon sa diyang kutwa panawunian at taman manto na ayamanan niyang nadap penakalawan diyan na dibantu-bantu kirana kahit po naman ay haji suwayamanan niya na Khalifatul Muslimin aswayamanan na Abu Ja'far al-Mansur na miyawot si ku Imam Malik sayamanan niya na Madinah kakagiro tubali na miyan disintaw na kahit kuwayamanan niya na makapamisitaon amay na niya ng kaya kitabiyan na piyamang niya no pigyan na rey imam ayang niya mga nero na king khalifa na piyamang niya ku Imam Malik pigyan na rey imam piyamang niya kerka ama ba yang kaya kita buka niya palsan ka aron timua suway mana niya na madhab o mga Muslim sa niya kaayamanan niya na mapiyay niya kitab malay imigraran na buwayamanan niya na malay muna na bali na yaron umpunga so kapit buwayamanan niya na mga Muslim sa niya na anto na yung sumulag niya kaya imam o kapangaling gubat niya wakin doon ko lagi dapat na makagirawa ko na ana na ayang katalipusan naman imam na bumaro pang nagkalawanan kayu kawan ako sa naman mag-research dan yan ang tiro aka ipagkaya iran uberang tugal ginawiran so tingtano apa kaya yaw ito sa pipula ibating taap yan naman ang marang manana bad na na madua bentuk akalo manusia na niya na magulat dan yan na tiro apa kaya yanan ay ba ng sikwa gama ay sikwa gama bang ka magdam ayamanan niya na anta afdalu min ghairi sekay makalalawan kung sa nakawar ka bawala na kagiyang kaya kang pagudama na isa pagimulanong nagul pagayron na adamu tazkiyatin nafs na ay kadua na asin kupil mutawa ayamanan niya na isa pagimtiyaran uli magudama na uban niya na mabanto ginawa niyan mapikir yan makalalawan na Jesus sa lakawron na ay kadua na mapagayos kanyan at totoo o kabsungka na niyan kumanahaj wayamanan niyan na mga salapusali Kenawayamanan niya na susumpa kung na susungkadun na susangkukulun ka na ipaparangayan na kalibununa na kanaw susungkadun na kanaubanan silok si wayamanan niya na alutaba si kabsungkada wayamanan niya na manhaj salaf as-salih na si kung sa gaya kaya pamanan niyo agyan kaya Khalifatul Mu'minin si Imam Malik agyan kaya kita din na Al-Muwatta naroon timuha so ay mana niya na kapito mga Muslim kaayang beli na madhabiran nagiya apalam yujibahu ila dhalik dan yan ito ayun dayo ayat ito yan po Imam Khalifah natingin na di ko sabba kayo di ko sana tingin pa kayo ang tunaw nun Imam Bali ay sunyan na ay sunyan na tigil inna nasa qad jama'u wattala'u ala asya'in lam nattali' alayha min ulumil hadith Allahu Akbar tihiyan na ayat dia kanong kapata ayo na tihiyan
Khalifatul Muslimin namantaan sa mga tao na sabnar amatat tayo siran mambiang ilusungiran nagulian istadisiran kaya kung kawaniran sa mga say apat po ay mananyan na mga ilamo si Kuhali walang nagtali alaya ato pa kay adat daw pa rin sampay suwayamanan yan na result sa kanda orang panaraw. Ilan naman ito, takapangaliguban yan. Dia po pa kayo nakasumangat tao na mata tayo. Na miyamanista disiran. Na kaya kawaniran sumangay na mo ko hali ato pa kaya dia orang paniraw. Kapangaliguban. Ganyan mapikiri, inupunay niya ba itong mga law na maka maumuna ang kailabo akan. Daw mo tumatagpo. Pilih mga ulama, unduru ayyuhal ikhwan min tamami ilmihi wa tisabihi bil insaf wa tawadu. Ilayan nyo na promudo niyo ay mga pagariya. Agyang kaya kasisusu, way mga nanyan na ilmu Imam Malik, na gusto kasisipatan niya. Sagyang kaya ka panuntulan na bukang pangalibubaan. Yang kaya ayaman niya na paratiyaya si Allah na ayaman ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaman niya na mikyas mana at timbangan ungkap pagilaya anta imapi paratiyaya na buwan taway kurang paratiyaya na buwan taway ayaman niya na baluktot iparatiyaya na ayabiru ng Nabi sallallahu alaihi wasallam at timbangan na sukapya paparanaya. O pagyayag na po mga mobil, huwag taong kiran, di mana niyan na mapiparatiyaya na di ka pilay o simba, kakadya palaya di subayang na palaya di sunata. Na di ka pilay ko ay mana niyan na mapada ibadat, kakadya palaya siranong di magladuran. Na ayat ini Nabi sallallahu alaihi wasallam at timbangan ng kapagdaya o para kiyaw mga mukmino antaw nung kira ni mauna na antaw nung inibubuga sa mapiyat kira ni paramay na ayaw mauna na sa kurang kira ni para kiyaw na ayaw maanayan na ayaw inibubuga. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na marayag nagmaliwanag sa gyan kaya katupian bigyan na akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa ayat lagi dia na akomplito ipaparatiyaya si kunamin na sumapiyat kira ipaparanayan si anang usulan Abi Daud wa qala muhaddithun hadithun sahih ayat alam niya na Rasulullah na ayaw ito ayat pinakakomplito iparatiyaya kunamin na sumapiyat kiraan ipaparanayan. Dan paranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabab kung kapkiruwe inyan kumaal sa kabatian na ayalala yung abpunisanaan yan kiran na sukasya pairan katototok kiran kung parangiran ang amapyan. Ayat at yan kay Abu Dhar alala yung ayamanan yan na matatang sa likudir. Bigyan na ya Aba Dhar alayka bi husnil khuluq wa tulis samt fa walladhi nafsi biyadihi ma tajammala al khalaiqu bi mithlima. Bigyan na hay Aba Dhar torduan ka so kapya paparanayan nagusto kailan at pero yang kotwa kala at kagdinakan ayamanan yan na pakadlag torduan ka sukapi aparanay nagusto ayamanan yan na kala akatagtaran kahit ito akatero tapos sumpa ako din ako mapapaar ko ginawa ko kada akakasi para iyasan ikatay yung mga kain awan niyang panakalawan uli na awan niyang panmalagi ang kaya kapi aparanay nabugyan kaya kadlag akatero ilan nyo man lang mga naaabangan sukat pero yan kapag nairon
na ayam ananian na bilang at tao. Kadua na madlang na lang mana pagkasepa sa talukot. Kapetero na biyoda baninian. Api kapian ini kacau na pagkibuyugan sa arga. Kaso tinggiran alangwan at kilabaw na kedaranong tao. Langwan at kilabaw na kedaranong tao. Apian ni nalangan. Namupo na pagkataka pa din. Kadimatang operasyan. Kaya buyugan. Ada ini kaya buyugan na nakita. Nah, ya kasibatan. Ayaman niya na marunong gibawan. Yang kaya parang mafia mga Muslim, mga Muslimat. Dia lagi dia nak ikuat tanusi kuemanan yang nagubayar ketanong na juta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naguipot karani tanong si kudar prayan kuskoga. Ayam marani idar pakumamumin si Rasulullah bukan surga na suemanan yang nama mga pimpin pamparangayan. Ayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigina inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Mata na ayat alagian apa kebaya-baya angkorkan watihun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pinang kamaran kan orang di derpa sisa aluan mauri nasu mga pipiarkan ni paparanayan. Ayatnya ditirai Rasulullah sallallahu saat sa mga pipiarkan ni paparanayan na mamin dia na ni pagkabaya-baya angkorkan watihun. Dan dia na ni pinakamaran kan orang di derpa saya mana yan na aluan mauri. Wa inna abdadakum ilayya wa abadakum minni yawmal qiyamati at-tartarun al-mutasaddiqun wal mutafayyiqun. Ayat lagi dia nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam apa gerarang-gerang tangkor aduh nabu pinakamawatan rekan-rekan benar pas aluan mauri nasu tawa masih sifatnya nang kaya atau baganay rona at-tartarun mga tawa ayamanan yan na mga tartar. Ang tunay tiro na mga tartar na ayaman at tartar na katratul kalami pinubalaga madagalikat tiro adi susura madagalikat tiro abu mga susura nagyan ang kunyayamanan yan na mga mu'min na mga tartarun ay pagkirukagul siya ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun pinakamawatan siya ni derpa si Rasulullah aging kaya mamin ang mga tartaron mga dadakalikan pero ang isusula kung pa mga lampas kuwaya manan yan at tamanan yan wal mutasaddiqun bugyan kaya mga tao asipag kira naging kaya at tasadduq al tunay man at tasadduq na bimana yatakallamu dunah tiras ayam anaknya na ayat piro na tao tasadduq na ikira di piro na de na break angarian da ilmu ingatian apia ayam anaknya namin betua pusok pagarinya nasar kami at piro yan sa piro yan na ipakapia pinalinawan yan akiap pangagiraw umiyan sugat yan na aidaw niya pinitama na pusuanan na ipag pagkikang piro yan ipakapia linawan yan akabupuli yan na pusok pagarinya da ay mo ingat yan ako kadruyan na dia na ini kaguyan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayaman yan na paparangayan na ay katunang kaya mga tao aal mutapayli mana mutakabbir ayaman yan na tipag-impuhan ayat na kagudabayan sa ginawayan na siran imamuna na so ayaman yan sa nakaukiran na rumiran katutulungi sa ayaman yan na kaguban ayaw mo yan pero nakakano mga bagay ko mga luksakan sa yan kaya aayamanan yan na munisipal niya malabang ano mo na nakatan siya piko amyang ayigayatan na ayamana apaglayan sang kaya arita yan kaya kananaw na yan kaya kabilang tao na yan kaya hindi yan kaya hindi sumangat tawa mga baraman na wala kailang mga amaliran na ayan niya kailangan na hindi na sumataw na pipinsumber na wala kiyang barang atong mga simbriran na kanya mga pipila. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayakat kawiyan
Kayaknya inna rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhatillahi la yara biha ba'san yahwi biha fi nari jahannama sab'ina kharifa mata'ana susakat tawamama udina zakat tawabai ada ay lamu ingatian dasang bilanian mata'ana maka betul sasat taga katu kada way betul Rasulullah na la yatakallamu bil kalimat maka betul samia kadang-kadang pero kena begini dikerja kaya betul ya na la yatakallamu bil kalimat mata'ana susakat tawamama sakat tawabai ada enam kebulian da ay lamu ingatian na maka betul sasat taga katu min sakatillah apa dibuka tiru geraritan Allah pendibukan tiru geraritan Allah kapa magenta kapa pakaito kasuman-suman kasudi kan bidaura yahwi biha binar jahannama sab'ina karifan na ikulu kinutosi kunaraka saya katuya kapagkulog yanon na soldo pitok kolorang na aginya na kagdaya-dayang na bubumakan tanah sang ketua ketanaan yang si anong niya ano o hadith as-sunan Ibnu Majah mga duwayakan mga pagariko pagkubaya na nakapunutulan niya karkan nakagigugawan ako susurat akan ada di jero ada papasan na diukawan ako nanay no ta subat abi mga pada di manulan bala-bala sa kano lang Allah semangat nilakan si Allah ya tanuda ng kabutinan tanong aarrit kananaw ibibir kape mo kamok o kapat induduluna ayamanan niya na suting tanwa di mga kamudan na ayat pero na arrik na positive approach at ikaw digitunan ilan naman suina ako ma na ikira ayagiran digitulunan kung pamiliran na always positive approach na mapiraran di mga wata mupuman ayaw lalay ayagiran digitulunan na negative kamarsyalo dan yung panpadnalay yung pantay yung padnami betul niya nah ayaman na nila tunggu yang mga wata rubak kanang udalan ayamanan yan nabigritan kasuting tanong may ayamat ilan yan sa ayamanan yan na mga katiro sulangat na datang mahuli mamangdo saka mahuli mamangdo na ayat na lalay nagpantag na mga wata ka na kana uba kapya mo kumoka kana uba positive ka negative dahil mapamagista niya mga utakagulinaw bare ka pimahaw para ang mga bulo ka ay ilaha illallah doon na kaya ba na numa ang mapya yung dating Rasulullah inna rifta la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa sana dahil mo ka mapya ayaw mo idul na kananaw ibibir abay niyan mamanatay na mapakapanagilitin ko dadat man na gano'n mga mapya kaapi agaman api asimbun na amay ko ayaw mawidun na kanudawra na ayaw mawidun na negative approach na ayaw mawidun na ayaw mananya na katutugla na ayaw mananya na daat timbang yan kedal sa timbang na ayaw manapong beliw ng pawing balasan ka ng wala umana ko din magsyon ng ako na nakatagulanan nang gumanang ako din wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marayag masabagod agyang watua miyaw sayar katano agyang kaya alin tano makapantag si iko kapi ay mo kapi akan duduluna pagani mo taniwanan awi niyo kung mga walay niyo awi niyo si iko mga pamilya niyo kaan dugumpya so kapag ginataw niyo sa agyang kaya dunia sabapro setan sa agyang kaya rapor paganay arapon margas isa kasako dalawa namba 252 bayaw ka sa 5 talos ating nagaga 252 atay niya ka konsan
Time yang akon. Isa, dua, telo, empat, lima, enam. Next number, Margas. Dua number, dua timan. Tentang ingat nomor K. Sibin, Yang bulu-buda bagian, yang bulu-buda punai morais. Anda bisa. Next, yang Marga Soto. Next, bonus. Teluan number 694. Anda kamu kauton. Hari pembelian 694. Isa, dua, telur, 694. Tidak kamay lai. Tidak keman. Next. Ya perlu nanya kalau seru. Nakataya semana ini aku number. Bisa dua tepat di mana number? Tolong ini atau pati number. 1 0 0 2 1002. Naka onton. Isa 1002. Sang ibu 25 2 3 4 miagwa 1002. Next Rapol Komargas last Komargas Taliwan number 900 Saya kepitan so number akan Isa 900 semua saya dan penerus ke saya dan keanggap ke sali bisok kawaritano adisi isyo Nakay Dinyo siya mag-abreo sa walay nyo abri may layran hindi pa kakarapo lang dalawa number 140 kata susubri ka upang abri ipase rongan sa walay ka abri may lay ubay ka nakaranta ang ginawa niya Masya Allah. Next number susubri dalawa number 365 Tahun nanti 365 baka nakapanarkano uban na pakai siya sa inyong utang other ay inyong utang mga ulama talon mo kataw suratan niyo bugan niyo saya aniran narkano marinayan suratan niyo 365 ano to 365 tanya ako kuha mga subri kayo ni isa 2 3 4 5 rubuta mano ito sinibilang sirmantano next damang kuha kano niya so 1,000 iduro ka tinong dua number 41 ada ka 41 ada ka kakaden ata nagyang 41 aya sobre next ikatalawa sobre di katawan itaguyan dalawa number 289 ada ka 289 kuha maagil kaya sobre kasi 289 bayaw sa 5
1, 2. Next number. Next number. Pagilala so number. Nami kakuan 6 giga. Next number. Kedua number 650. 650. So pagarita no. Sa giyang kanan at barak niya kuan niya. So sa timang ko sobre. Dadun. Katakan apa niya na ito. Oh, yan tayo pare arapon. Atau nun iadin apa kay sa iyan malagi dubdaron yan agu. Uban yan minisurat. Katan sa pagay niyo, laki niyo. Oh, apa ini dalo? Mga niya mumuwi kanwaki. Pala pangabigan tano ang mga guru tano sa. Uban na putay sir kanwa mapaparampa. O kaya na ganyan sa iyong botong adarera. Ako ba yung panay mag-isayo? Makapantang ko ang ama na pala panakabigatan nila sa lauda paro o ba di ko na mag-isayo? Nabada? Dari. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.